nag-i-airwrap. One more. One more. Uy, pero look at that. May pa-curl na siya agad kahit na hindi na-wrap lahat. Kailangan ko masanay Wait, kunin ko muna yung gist kung paano ko siya mapapaayos. Pero tinan mo, nag-ano siya kagad. Nag-camberlin kagad. Pero, tinan mo naman, nag-ano na siya kagad, May pa-curl na siya kagad. So, that's amazing. Try ko ngang nipisan. Try nating nipisan, baka mas So, I can do that. Yung igaganon-ganon ko para kumapit siya. Para mas sumama yung buhok. Okay. Let's do that. Mali yung na-press ko. Nakakaloka. Mali yung na-press ko. Kasi parang humihigpit siya kanina. Sabi ko, wait. Ayan, natin naman ang ganda, Parang beach wave. Mukhang dito, kailangan mo palang i-section talaga na maayos. Kasi if hindi mo itatali yung naka-loose, magaan siya, yung gaganon-ganon. Oh, look at that! She looks pretty. I like that. Yung lang, parang medyo loose lang na, na curls. I-curl ko lang to. Parang lang, hayaan mo lang siya. Ganon mo lang. Kukunin niya rin yung heret. It doesn't look na mukha siyang kasi diba kanina para siyang mabubuhol nung hinihila-hila ko na. But, hindi naman. Ayan siya. Saan nakikita nyo kasi itim din yung ko. Ayan. Parang nakakatakot siyang medyo nakaka-orkot nung una. Pero, sanayan lang. Ganon. Starting to come together. Ito na naman yung camera ko. Siya, pag masyado nang mainit, kailangan niya magpahinga. I'll be back. I'll just curl the rest of my hair. Wish na mapapakita ko sa inyo but ayan, ito siya so far. I'm getting the hang of it. Ayun. But I need to pagpahingahin yung camera ko. So, I will be back. The next day. Hi, guys. Ito, medyo tapos na. Yan, ito yung mas malaking barrel. And then, ito yung mas maliit na barrel. Ito. So, para lang meron tayong makita natin kung para lang ma-differentiate natin kung ano yung kakalabasan nung dalawa. So, this is the bigger ones. It's bigger waves, of course. And then the smaller ones, look at that. So cute. I just saved this, itong maliit pa na to para makita ninyo. I just got the hang of it. And naalala ko nga, meron nga palang instructions. Girl, nakalimutan ko na meron kasamang instructions. So, siya, parang ang gagawin mo is, di ba, ito, last na to This one, kunyari ito, ipapakagat mo muna yung dulo
Tapos, kapag nakuha na niyo yung dulo, kapag inangat mo pa ganun, parang kusa siyang luluwag para mag-make way na gumawa, no? Parang para umikot siya dun sa barrel. Tapos, kapag ipabalik mo pa ganun, hihigpit na siya. So, maganda, dito ka talaga sa dulo muna mag-i-start. Tapos, saka mo siya iaangat. Ito siya. Let me show you. Ayan, bumagat na. Tapos, saka mo iangat. Ayan. Pag ginaganto mo, mahigpit na siya. Then, look at that! That looks so cute! Ayan. I think meron pa akong... Meron pa nga ba? Lahat na curl na pala. Ito yung mas malaking barrel. Mas ano nga yung waves. Tapos ito yung mas curl. So, lagyan ko lang ng hairspray. I'm using the butterfly shadow. Para mag-stay yung curl niya. Ayan. Ay, patigas na. Pero syempre, ayusin ko din yung bangs ko. Ay, girl, ang effortless. So, medyo ipapaside ko. Gusto ko bang side or pa ito, ganyan na lang. So there you have it. Oh my gosh, I am so enjoying. Mahaba lang din talaga yung buhok ko. So it really took time para maayos siya. But I am happy with the result. Sobrang dali na lang niya nung nakuha ko yung kung paano ba siya dapat gawin. So yun nga, for the pang curl, ipapakagat mo lang yung dulo tapos work your way up. Hihigpit na siya nun. Ayun. So, nung nakuha ko yung kung paano siya dapat gawin, ayun, sobrang mas madali. But, look at that! Ayan. So, mas maayos na yung mga buhok ko in the coming or succeeding videos. That's one thing that I can tell you. Mas maayos na yung buhok ko. No more mukhang ewan na hair. Ayan. Tapos, if I'm feeling straight lang or bouncy, I have the option. So, this set definitely helped me achieve yung mas presentable na look for you guys. So, I'm so happy I finally have it. So, ayun. So, ayun. It's so nice. Look at that. Ayan. So, that's it, guys. Thank you for watching. And, grabe, ang saya. Ang saya to have this kasi nga, investment din naman talaga siya. So, thank you, dolls, for watching. I hope nag-enjoy kayo as much as I did na mag-unbox and mag-ayos ng buhok. So, I hope you guys love this video. Hit like and subscribe na rin if hindi ka na subscribe. Hope to see you on the next video. Bye, doll!